Dinengdeng, Inabraw. Ihanda ang mga sangkap. Ibabad sa tubig na may asin ang ampalaya ng 30 minuto upang mabawasan ang pait nito. Una, iprito ang isda sa mainit na mantika. Hintayin itong mag-golden brown. Hanguin at iset aside muna. Sunod, magpakulo ng 625 ml na tubig sa isang kaserola kasabay ng bawang, kamatis at sibuyas. Kumulo na, idagdag ang garlic at onion powder, gayon din ang bagoong. Haluin ito at hintayin ng 1 minuto. Pagkatapos ng 1 minuto, ilagay na ang sitaw at ang binabad na ampalaya. Haluin at lutuin ng 5 minuto. Sunod, ilagay na ang pritong isda at ang saluyot. Lutuin ng 3 minuto. Pagkatapos ng 3 minuto, idagdag na ang dahon ng malunggay. Huwag itong takpan at hayaang maluto ng 2 minuto. Luto na! Serve hot! Delicious! Like, subscribe, ring the notification bell, and comment down below. Also, don't forget to follow and like us on Instagram and Facebook at Annjoyable TV for new posts. Para happy you, happy me, happy tayo! Salamat! Thank you for watching!